Hello, good evening. Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua at nakituloy tayo sa pinaka-latest update. At ito na po ang initial update sa active low pressure area na si 92W na yung Biyernes, ika-siyam ng Disyembre 2022. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Aboitiz Power at Naga College Foundation. Umpisa natin ang update. Ito ang latest situation na yon sa low pressure area 92W. Kasalukuyan po, naging isa na po siyang aktibong LPA at mukhang gusto niyang mag-develop bilang isang tropical depression, kaya binabantayan po natin ito closely. But base sa mga computer models, may posibilidad pa rin ito maging tropical depression pagtapat niya sa Kabikulan tomorrow morning ay magbibigay ng mga kalat-kalat hanggang malawakang pag-ulan na may kasamang mga thunderstorms sa malaking bahagi po ng Visayas. At lalo na po sa may Eastern Samar at Bicol region. So, kita natin yung trough ay umaabot na rin sa Metro Manila, Calabarzon, northern portions ng Mimaropa, northern Sulu Archipelago, Visayas at Caraga. Samantala, ang dulong hilagang Luzon ay nandyan pa rin yung epekto ng hanging amihan at yung shear line, apektado po ang Cagayan, Isabela at Aurora Province. So, nakikita po natin na yon na active LPA na po siya, 92W, nasa 275 kilometers east ng Giwan, Eastern Samar, kaninang alas 2. Pero sa mga oras na ito, baka nasa tapat na po siya ng Borongan o Katarman, habang po ito mag-accelerate patungong hilagang kanluran. So, ang risk of flooding and landslide ay medyo mataas, nasa medium to high, dahil po sa makapal na kaulapan niya, medyo broad po ang kanyang kaulapan. At nakakatulong din ang pagkalaki niya. So, pag sobrang laki siya, it takes time para mag-develop. Kaya hindi siya naging kakaroon ng rapid intensification. Dahil po sa paligid niyan, along the periphery, ay medyo tumataas po ang wind shear. Although dito sa may gitna niya, ay medyo mababa ang wind shear, kailangan pa rin ng help mula sa mga convection niya sa outer periphery para mag-develop po itong low pressure system. So, good news po yan sa atin. At yung ulan ay still magbibigay ng epekto sa ating rehiyon, sa Bicol at Eastern Visayas sa susunod na 24 oras. At ito po yung fast animation mula sa University of Wisconsin at kita po natin na yon na yung pagkanyang pagkilos pahilagang kanluran ay medyo hindi pa masyadong organisado, okay? At nagbibigay na po ito ng mga katamtaman ng mga ulan sa Bicol region. Eastern Visayas ay medyo may mga ilan areas na malalakas po yung ulan. So may threat of flooding and landslides. At bukas kapag nag-organize yan, magbibigay ng mga ulan base sa forecast ay mula Sabado hanggang early morning ng Linggo. So ito po yung zoom in solar animation mula sa windy.com. So nakita po natin ang nahihirapang mag-develop na si LPA92W at nandito na po siya sa may east of Borongan sa mga oras na ito. Mag-alas 7 na po ng gabi at ayan na po yung mga cloudiness niya na dumadaan sa Bicol. Hindi pa po siya solido, okay, not solid enough para magbigay ng continuous rainfall. Let's hope it will remain that way. At mamaya papakita natin sa inyo ang forecast sa ulan pagdaan nito mula sa European model. Now, sa rainfall accumulation, ito yung total rainfall na ibabagsak nitong weather system hanggang sa Linggo. At nakikita po natin na kahapon ang buong Bicol at Samar ay nasa violet or more than 100 millimeters. Na yan ay medyo nabawasan. Okay? Ang medyo mataas na lamang po, 90 to more than 100 millimeters ay ang Partido District po ng Camarines Sur. Kasama po dyan Caramuan, Casitorena at Siroma. At gayon din po ang Catanduanes. Samantala, ang ibang bahagi po ng Bicol region ay nasa 40 to 60 millimeters lamang po ang malalakas na ulan within the next 3 days. Gayon din po sa Samar at ibang bahagi po ng Visayas at Palawan. Samantala, puntahan na natin yung pressure at wind forecast mula sa American at European model. Unahin natin yung American model at mamaya pong gabi, mga alas 10, ito po ay nasa tapat na po ng Katarman, Northern Samar, at posibleng low pressure pa rin siya na aktibo or most likely baka maging tropical depression. Depende sa development ng kanyang kaulapan na nakita natin na yun. Kung hindi, mananatili po siyang low pressure area. At patuloy pa rin yung ulan.
At sa Sabado ng umaga, mga alas 4, ito po ay mag-accelerate papuntang north-northwest. Nasa tapat na po siya ng Catanduanes, roughly 100 kilometers away or 200 kilometers away from Naga. At posible dito ay baka maging TD Rosal. Yan po ang magiging next name ng Pag-asa kapag in-upgrade po nila itong LPA into a tropical depression. Rosal po ang next na pangalan. So pag in-upgrade po yan, automatically itong areas like Camarines Sur at Albay, Sorsogon, Catanduanes, posible magkaroon ng wind signal number 1. Now, tanghali po ng Sabado bukas, ito po ay aakyat na po papuntang north. Nasa northeast na po siya ng Catanduanes, but patuloy pa rin yung ulan sa Kabikulan at northern Samar. Pagdating ng gabi ng Sabado, ito po ay still almost mabagal ang pagkilos niya pa hilaga. Posibleng mag-develop into a tropical storm, lalo na po sa early morning ng Sunday, habang ito po unti-unting gumagalaw pa norte. At sa tanghali po ng Linggo, ito po ay magka-quasi stationary po dito sa may north of Catanduanes at posibleng tropical storm po siya, 75 kph based sa kaninyang computer model. At gabi po ng Sunday maging severe tropical storm. At Lunes ng umaga, posibleng mag-reach siya bilang isang category 1 typhoon. So may possibility pa rin maging typhoon, but ito po ay mag-accelerate na po papuntang Hilagang Silangan dahil po sa pagkabit sa kanya ng shear line or tail end ng isang frontal system, kaya medyo nakaligtas ang Pilipinas. At yan po yung amihan, konting amihan po sa dalampasigan po ng Kabikulan pagdating ng Lunes. Okay? Martes po ng tanghali, ayan na po siya, accelerating towards the northeast at hihina na po siya bilang isang tropical storm. Hihina na po siya bilang isang tropical storm or tropical depression, depende sa development niya kung hihina po siya. At si Miyerkules ng hapon, nakalabas na po siya sa Philippine Area of Responsibility, magiging part na po siya ng frontal system. At sa European model naman po, halos magka-identical ang kanilang track. Bukas po ng umaga, Sabado, alas 5, ay nasa tapat na po siya ng Catanduanes, roughly 170 kilometers away o 270 kilometers away from Naga City o east of Naga City. At dito, 1,004 MB ang kanyang atmospheric pressure. Posibleng active LPA pa siya or tropical depression. So, it depends sa kanyang development. At pagdating ng Sabadong hapon o bukas ng hapon, ito po mag-accelerate towards the northeast na po siya ng Catanduanes. And Monday and pagdating ng Sunday morning, ito po ay nandyan pa rin po bilang isang tropical depression. So, hindi masyadong aggressive ang European model para i-develop ito. Dahil po pag-akyat niya dito, medyo tataas ng bagya ang upper level winds o wind shear. And hapon po ng Linggo, magsimula na po siya gumalaw slowly pa Hilagang Silangan dahil po sa frontal system at shear line na hinihila siya. At nandito rin yung mid-level high pressure steering flow para i-push siya patungo pong northeast po ganito. Okay? So dito mukhang tropical depression pa rin siya. At sa Lunes ng tanghali, yan na po siya, hihina po bilang isang low pressure area. At Martes ng hapon, ito po ay magiging LPA na lamang. At makita po ninyo, nasa dulo po siya ng shear line o frontal system. At Miyerkules ng hapon, ito po ay malulusaw at sasabay po sa agos ng hanging amihan. Okay? So, yan po ang forecast ng dalawang computer models. Kung kahapon, may landfall sa Catanduanes at very close coastal waters ng Catanduanes, mga less than 50 kilometers away. Ang latest na yon ay medyo lumalayo po. So, medyo pupunta po more to the right ang kanyang track. And that's good news. Okay, and then ito na yun po ang deterministic global model tracks ng lahat ng agencies
Okay, nakikita po niyo dyan ang American model at European model magkadikit. Samantala itong US Navy model at Canadian model ay medyo mas malayo o pareho din sa track ng European model. Mas malayo ang US Navy model. So, yan po ang good news. So, kung titingnan natin ang rainfall, ito po ang mangyayaring rainfall sa darating na Sabado o bukas. So, sa mga oras na ito, nagbibigay ng mga ulan. May konting ulan sa Bicol. Okay, like here sa Camarines Sur. Dito rin sa may Samar ay medyo katamtaman hanggang malakas din. At Sabado ng umaga, magpapaulan na yan sa Catanduanes, Albay, Sorsogon at Masbate. Then later in the afternoon, dito naman po sa Camarines Sur at Camarines Norte habang umakyat na itong si LPA 92W. And gabi ng Sabado, patuloy pa rin mga ulan sa Camarines Sur. So, it will be occasional to at times continuous. Light, moderate to heavy to at times intense rainfall ang inaasahan natin dito na pwedeng umabot po ng up to 60 mm. Hindi na po aabot ng 100 mm. But again, forecast po ito. Mabuti yung isipin natin na idagdag natin, itaas natin ang alert level. Okay, ang paghahanda. Maski sabihin natin 50 o 60 mm lamang, hindi na aabot ng 100 mm. What if nag-iba ang model, nag-iba ang forecast, in reality pa lang more than 100 mm. So mabuti mag-prepare po tayo, lalo na pa sa mga hazard prone areas ng Bicol region like in Camarines Sur, sa may Rinconada. Laging binabaha po dyan sa Iriga na Baaw. So please take all necessary precautions. Mag-prepare po tayo. Dahil po ang ulan natin ay bukas Sabado hanggang early morning ng Linggo. Hopefully, pabugso-bugso at mahina lamang para hindi po tayo magrabian ng mga baha. Then, Sunday morning, ayan, makita po ninyo, wala nang ulan sa Kabikulan. Ayan na po siya, paalis na po sa landmass itong mga ulan na dala nitong si LPA 92W. Posibleng maging bagyo pa rin ito as TD Rosal kapag nag-improve yung kanyang sirkulasyon at maging isang ganap na bagyo. Okay? So, yan muna po ang ating latest update. Magpasalamat tayo sa Diyos na hindi po siya nagkaroon ng rapid intensification o RI. At blessed po tayo, ang buong bansa. Itong bagyong ito ay manatili na itong low pressure area ay hindi na po lumakas. At sana malusaw na po ito. Kasi by next weekend, may darating pong hanging amihan. Okay? Yan po ang malamig na hangin mula sa China at Siberia na sinyal na po yan o sign na nag-start na po ang winter season sa atin, malamig na panahon. So mag-ingat po tayong lahat, yung mga prone sa mga colds and coughs. So please take all necessary precautions at palakasin ninyo ang inyong immune system. Okay, so yan muna po ang ating latest. Bukas babalik tayo para ibigay ulit ang pinaka-latest sa low pressure area 92W at kung maging bagyo, bibigyan po natin siya ng special coverage kung mag-develop po siya bilang tropical depression Rosal. Ito ulit si Mike Padua. Magandang gabi ulit sa inyo lahat. God bless. Stay safe always. At maraming salamat po sa pagpunod niyo sa aking channel.